Don't forget to subscribe our channel, Pabibots. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. Lalo na dyan sa mga subscribers ko. Mag-ingat kayo dyan palagi. Dahil sa panahon ngayon, ay dami mga delikadong tragedya. Importante natin, alagaan nyo ang ating sarili, mga Pabibots. Lalo na dyan, magservisyo sa ating Panginoong Hesus Kristo ang siyang nagdala sa ating buhay. Yun tayo, importante na mag servisyo tayo sa ating Panginoon, mga believers. Hanggat buhay pa tayo sa mundong ito, ingatan natin yung katawan natin. Number one, laging kang magdadasal sa Panginoon. Number two, magsirbisyo ka kung anong nakasulat sa Biblia o nakasulat sa librong orasyon, believers. Ito, believers, isishare ko po sa inyo, ito ang pinakamahalaga sa buhay natin. Habang tayo na bubuhay sa mundong ito, hindi natin alam kung ano ang epekto or ano ang tao na nakakuan sa demonyo. Ito, kailangan sumpuin po nitong orasyon ito. Isishare ko po tayo, mga fibers, paano mawasak ang nilagay sa taong kinukulam. Makinig kayo para alam po ninyo. Pamagitan ng kandila, ipahawak ang tatlong kandila sa pasyente. Matapos ang 7 minuto at hatiin ang tatlong kandila, tatig 3 piraso bawat isa. Tunawin ang kandila, ito ang orasyong babanggitin habang tinutunaw ang kandila. Ito, Bible, sundin lang po ninyo ito kung anong instruction sa nakasulat sa librong orasyon. Yung may mga taong nakasabit sa mga demonyo or yung mga taong kinukulam barang palibad sa hangin. Ito po, babanggitin po ninyo ito, itong nakasulat sa librong orasyon. Cross, Santi, Pater, Benedicti, Ius, In, Ubito, Nostro, Presensya, Unyamur, Prusa, Sakra, Sit, Mihilox, Nan, Draco, Sit, Mihidox, Pader, Retro, Santa Ana, Nan Guam, Suadis, Mihibana, Sant, Malakia Lipas, Ipsibidina, Tibas. Itong orasyon, mga pa-rebirds, na nakasulat sa librong orasyon. Kailangan niyo to sundan at isipin kung ano ang nakasulat sa librong orasyon. Ito, believers, matapos matunaw ang mga kandila ay ibuhos ito sa planggana. May tubig ng dahan-dahan. Patigasin ang kandila at lalabas ang dahilan ng pagkakasakit ng pasyente. Ito ay ibalot at lagyan ng asin at ipahiga sa may sakit. Matapos ang 3 araw ay ipasunog. Isa pang kaparaanan upang malaman kung material o espiritual ang may sakit. Ipagdikit ang 2 kamay na pantay sa guhit ng palad ng kamay at ng mga linya sa kalinggingan. Banggitin ang orasyong ito upang hindi makapagtago ang espiritong naminsala. Sadak, sidak, sudim, unum, pasim, Jesus. Kailangan, mga pa-rewards, ito ang babanggitin ninyo pagkatapos ninyong gawin sa kandila. Abot ng 3 araw. Sundan lang po ninyo itong nakalagay sa librong orasyon, mga pa-rewards. Huwag ninyo itong tangkilikin. Ito ang importante sa inyo. Pag hindi pantay ang kalingkingan ay may espiritual na karamdaman ang may sakit, iyo siyang lagyan ng taling makakabit. Ang mga dulo o kwintas
sa kaliwang kamay at ipahawak ito sa kanya na ang lubid ng kwintas ay nakaikot sa kanyang kaliwang kamay. Ito ang iyong sasambitin at ihip sa rosaryo o kwintas bago ilagay sa kanyang kamay upang hindi makalis ang espiritong ito. Yan ito pa bibos yun, nakabagkas nito. Itong nakasulat sa librong orasyon. Kaya ito ang pinakadabis, pinakaputati sa buhay natin. Kung tayo'y naumpisahan na mawasak ang nilagay sa taong kinukulam. Kung kinukulam ka, ito ang sinyalis. Ito ang gagawin mo sa taong may nasapian sa mga masamang demonyo. Kinukulam ka, kaya dapat nito sundin itong instruction na kasulat sa libro ng orasyon ng papers. Huwag po na itong baliwalayan itong nakasulat sa libro. Ito ang pinakaimportante itong libro. Orasyon. Ginagawa ko to para sa inyo. Sishare ko to para sa inyo. Para sa kabuhayan natin, mga papers. Hanggat dito lang po ako, papers. Hanggat hindi pa tayo magtapos, magkasal muna tayo. Panginoon, maraming salamat na nakasira ko sa mga taong walang kalamalam. Lalo na po sa mga subscribers ko. Ingatan niyo po sila. Hawakan niyo po sila ang buhay po nila. Nagkasala po sila, Panginoon. Sana, bigyan mo sila ng lakas. Nagkasala po siya. Sila, patawarin niyo po sila, Panginoon. Kung anong pagkukulang po nila. Lalo na po, Ama, sa aking pamilya, ingatan niyo po kami. Bigyan mo po kami lakas ng pangatawan, araw-araw. Wala po kaming hinihiling, kundi humingi ng kapatawaran sa iyo. Panginoon, yun ang po hiniling po namin sa iyo. Amen. Favors, sana huwag niyong kalimutan yung YouTube channel ko. Click muna kayo sa green button at subscribe kayo. Huwag niyong kalimutan at i-share lang itong videos na to para maka-share tayo sa ibang tao. At maraming salamat sa inyo. Bye-bye.